photo and sunset. Buksan sa ko sa also. Kapintin section mo. Ako ang pwede ba? May kamera na po ang kamera kuya. Kachap na nakapanay. Then bicep ganito. Ano sa ating emotion. Matakang class ko sa amin yung awit pa na sa ating ito ang bano. Then kung saan ang mga manmatu wala tayo sa tuwaw. Basic security is a demand masan. Essentially kay ako sa tuwaw renditions when kita po ride kaya o kasas pinride. Yung batang ko, tawa tayo ride ko, mapatuwa ko siya rin ko. Sisa sa limasan niyang batang ko, umayag ko isang sinsirikan, umayag tayo kayo ng isang umayag red photo rin. Uway ko, siya uway sa mga mga squats. Iyari, peskita ko, umayag na ko, kaya perfect sa masa. Kawalan napayala patawatan sa tunang masak. So gusto nga ito na tawiya pita ko ang mga wet coach, umayok yung coach o monson katetekan na sa inyo mga pwede makan coach resources sa naman ipagkayo tayo na namalang coach. And we are in Kalaman, Mountain, Mount Setman, and Babaki Naparos, Napan Sosay, and we are not Soda. Rita Salmon, si Kasarap pala, Maran Kotsan, Kona, o Kotsan Salmon. Sasi, ano ba? Kailangan ka ulit sa mas sa balak, sa kurang pag-isang pang-itong yan, so mga pag-ikit namin sa siya sa bunong section no, may pwede sa photo. Iwain ka na po ito na mamot sa wala ka ng mga pinakasat, may dalang mga panayinig, para sa kakakamasa. Nagtibigil ang tumawa sa lumalat, sa wasang pagkawa na naman sa kayo tayo, nisuwan ninaw maraming